Ang mga pangalan ng tao, lugar, aksyon o tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang personalan sa anumang pangyayari sa buhay. Mga Asoy ni Conching, a short story video. Madirusing, mo pigahaan hika, ano tambalit bursot? Hagimadi kina ano ka? Ambot kitig naman na niya humubag. Hari pagkudit ako ng hita dapit. Hagimadi, ugmad ito ugmad. Bangin din ka kalas-kalasan ka, o di nga ni pariplur, bangin nagpipinan babayi. Kaya na ako nito na ugmad dito at asawa. Amo ada madirusing kay baga danat kinukulba, ambot kung anit ini. Tumari daw madihit ko anhit, may finamik. Kuan kanipon nga, maulol nga ro tumaran may finamik. Diri nga ni, pagpatakdom niyan. Niyan, kay mapatakdom ka na iteresing. Amo ngayon itong madirusing. Oo, amag kito danay. Kadi buburitun ta, buburitun. Haki madidirigod man ako kay maulol, adi mangut-ngut. Hultum ko na lang nga magburit. Bahala ka manikong, kung di ka natuod. Ata! Maghihinuyan ka daw na yan ha. Masusugad. Alang man tumuwad kuan kay wakwak. Karling, katuan nay tersing. Sige na patakdum ako. Pakaniya balay, pakaniya. Oh, nanay, kakadoong ko hinay tersing. Kunching, ano ko na timtuyo? Kumadtuman ha ako ni Karling. Oo, nay tersing. Pakanita ikaw kay baga mapatakdum makaimo kay baga. Papanhubagan makhini. Nimburutsutan akong tutulo di takita. Hagi, Kunching, bang ginuungaraan ka ng tatay kay baga amo to danay hinungdan. Kadi, tatakduman. 200, 300. Sige. Uday, tapos na ang pagtakdong ha imo. Ano ang tunitiresing ngayong pagtakdom? Asan ka man? 200, 400. Parta man adto. Ayun, aringas ka dahil kita mapasaw. Amon adto. Buwas, ayaw gud pagkarigo ha ayaw. Aw, kuwan ka ginhilot.